up? It's your boy LJ Dee TV, mga paps at madam. Dito tayo ngayon sa Farmville ng San Fabian. Sa lahat po nang nanonood sa IMDee TV. Hello, what's up? Kasama natin si Boss Banong TV. Basta kay Banong TV, everyday happy! Kay Kelvin J. Gubatan. Pag pagod ka, matulog ka. Kay Above Normal TV, kumain sa tamang oras! Kapantat! Meron akong dalawang babae. Edit out, edit out. So yun guys, nandito tayo ngayon sa wishing well ng Farmville dito sa San Fabian. Tapos ka na mag-wish tol. So yun guys, mag-wish na tayo dito sa wishing well. Kaya nila da. Remove the money, wala man shoot. So punta naman tayo dito sa kabilang part ng Farmville. Yan, so bali first time pa lang natin pumunta dito. Pakita lang natin yung surroundings.